Sa kaugnay na balita, tinalakay ng Interagency Task Force ang posibilidad na gawing 21 araw ang mandatory isolation sa Pilipinas mula sa kasalukuyang ipinaiiral na 14-day quarantine sa mga inbound traveler. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr., ito ay para matiyak ang kaligtasan ng publiko mula sa mas nakakahawang bagong variant ng coronavirus disease o COVID-19. Sa kasalukuyang umiiral na pulisiya, ang lahat ng individual na pwedeng makapasok ng bansa ay kasama na rito ang returning Filipinos, spouses at mga anak ng Filipino nationals, diplomats at foreign officials na accredited sa Pilipinas ay kailangang sumailalim sa COVID-19 testing at 2-week quarantine. Ibinahagi rin ng pamahalaan na ang Hong Kong ay nagpapatupad ng 21 araw na quarantine sa mga bisita mula sa labas ng China simula pa noong Disyembre. Paliwanag naman ng World Health Organization o WHO, ang incubation period ng COVID-19 ay tatagal ng 14 araw. Ibig sabihin, maaaring lumabas sa mga sintomas matapos ang 2 linggo pagkatapos ma-expose ng coronavirus sa isang tao. Mababatid na pinalawig na ng pamahalaang Pilipinas hanggang katapusan ng Enero ang ban sa pagpasok ng mga dayuhan mula sa higit 30 mga bansa na may kumpirmadong kaso ng UK variant. Samantala, ang mga Pilipino naman na pinahihintulutang makapasok ng bansa ay kailangang sumailalim sa COVID-19 testing at tapusin ang kanilang mandatory quarantine.